Pag pinag-uusapan itong si JPE, laging nga ang nadadaling topic, ang ginagawang topic is yung edad. Opo. Unbreakable, kumbaga, itong si Immortal. Yan pa immortal. Immortal, yan pa nga yung sinasabi about JPE. Pero kung kakausap ka ng, let's say, ordinaryong Pilipino, ano nga ba ang masasabi nila about Juan Ponce Enrile? Well, depende sa generasyon. Mm-hmm. Kasi siyempre, pag sinabi mong ordinaryong Pilipino, may iba-ibang face. Yes. Si Manong Johnny. Mm-hmm. Ano? Siguro sa kabataan ngayon, meme na lang siya eh. Mm. Diba? Well, of course, may bago siyang posisyon sa pamahalaan bilang tagapayo ng ating Pangulo. No? Na anak ng pinagserbisyohan niya sa matagal na panahon, no? Na si President Ferdinand Marcos. So yung mas nakatatanda, mas alam yung istorya na yon, mm-hmm, na siya yung defense minister at lumabas nga na siya yung isa sa mga nag-draft, mm-hmm, ng martial law proclamation mula nung first quarter storm 1970 na itinago niya sa kanyang bahay at dinala lang niya sa kay Marcos nung pipirmahan na niya nung September 22. Mm-hmm. No? So yun yung 1972, after 2 years. So yun yung role niya sa kasaysayan. Pero akala ng marami, napakahaba nung papel niya na yon dahil defense minister siya eh. Yes. Pagkatapos nung pinoclaim martial law hanggang nung 1986. Pero sa totoo lang, na-ease out na rin siya almost immediately. Mm-hmm. No? Kasi nga nangyari nga doon eh, medyo kinwestiyon niya yung parang yung iba na mga gustong ipatupad ng mga warrantless arrests halimbawa. Mm-hmm. Because he was, of course, according to him, he was thinking na hindi magtatagal yung martial law. So, Shao, tingin mo ba pure yung intentions? Yung pag sinasabi niya noon, we did not order any arrests at yung mga excess na yon, alam nila kung sino sila, but hindi namin pinag-utos yun. Yung paghuhugas kamay? Hindi ako masyadong ano doon eh. Although he was eased out, hindi ibig sabihin hindi nila alam. Mm-hmm. No? Well, of course, PC Chief General Ramos, 'di ba? May mga alam sila. Mm-hmm. No, pero hindi natin ang talagang makikita mo. Talagang may evidence din tayo na sobra din yung ginawa kasi may mga PC naman na nang torture, mm-hmm, talaga eh. Mm-hmm. May mga pero ang nangyayari dito, meron ding mas malala eventually kasi yung nangyari nung nagkaroon nga nung NISA. Mm-hmm. Na si General Bear na mas close kay Marcos yung nagpatupad. Ang intelligence niya. Okay, Tito Shao, marami siguro nagtataka. Abogado to ang specialization ng corporate law. Bakit ito'y in-appoint na mag-head ng at mag-architect, mag-research, at mag-draft, at mag-enforce ng martial law, ng batas militar? Well, una sa lahat, no, si Juan Ponce Enrile started out na parang progressive. Kasi ano yan eh, I think frat member sila, barkada sila niya, no, ni Rafael Salas. Paeng Salas, ha? Siguro. Ng United Nations, ha? Oo. So, ano yun, malaking personality yun, looming personality yun sa kanya. Kasi siya yung nagbigay ng pagkakataon para makapag-Estados Unidos at makapag-aral si Juan Ponce Enrile, mm-hmm, no? Nakapag-abroad, I mean. So, ang nangyari dyan ay, I think trade industry muna siya eh, nung ipinasok ni Pangulong Marcos. At siya rin yung, before that, nung tumatakbo pa lang si Marcos, siya yung tumutulong, nag-advise kay Marcos sa tag-abogado pa dun sa ginuit ng tadhana case. Mm-hmm. Diba? Na pinipigilan nga ni Makapagal na i-show yon. Mm-hmm. So siguro, ang nangyari dyan, kasi businessman din si Manong, diba? No, kasi nung nagsisimula siya sa lawyering, nagkakaroon na rin siya ng business ventures dahil yung tatay niya ay mayaman. Mm-hmm. So ang nangyari dyan ay, from trade and industry from commerce, biglang inilagay siya sa defense kasi nga marunong siya sa batas. Mm. So kaya si Bilyana, may justice pa siya before, di ba? Mm-hmm. Justice, tapos briefly nagresign from being defense minister para tumakbo sa 1971 elections. Correct. Natalo. Mm. Natalo dahil sa Plaza Miranda bombing, dahil, mm-hmm, yung nabiktima yung mga liberal, nagkasimpati yung mga tao sa kanila. Mm-hmm. So yun yung nangyari doon. Then eventually binalik din siya ni President Marcos. Mm-hmm. Dahil nga, talagang trusted niya talaga at that time si Enrile. And alam nyo, yung kasing nangyari dyan, nagkaroon din ng mga faction sa palasyo nung panahon after nung pag-declaration ng martial law. Mm-hmm. Kaya eventually, ang nangyari eh, napunta siya doon, kasi si General Bear nasa Imelda side yan, yung, yes, mga waray. Mm-hmm. Nakita naman natin, may mga waray, tapos may mga Ilocano nga ang tawag nila. So, andun siya sa mga Ilocano kasi Cagayan sila eh. Mm-hmm. Diba? Pero Ilocano si Bear. Oh, Ilocano rin si Bear. Mm-hmm. Pero si Bear kasi magaling dahil nakuha niya yung puso nung dalawa.
Aha. Oh. Okay. Xiao, so, itong pinagtitripan ng mga bata, kung sino man gumagawa ng mga memes ngayon, ano, na narinig niya rin yung Big Bang, ng creation. Witness siya sa Battle of Mactan, gano'n. Oo, at tawag dito, yung nung pinako raw si Kristo, yung inri na nakasulat sa ibabaw, inrili daw, kahoy daw yun mula Cagayan. Hindi nila alam na ito yung number one na tao ng martial law at walang makakalabas ng bansa, walang pwedeng... Yes! Very powerful. Oh, ang kumbaga, life and death, pwedeng siya ang mag-decide nun. Correct. Very powerful talaga siya noon. No? Talagang very powerful. Kahit may mga paksyon, yung na-hold niya yung fort niya. Diba? And eventually, dahil nga nagkakaroon nga ng paksyon sa Malacanang, gumawa na siya ng sarili niyang defense force. Yes. Yun na sina Gringonasan na yan. Yes. At nag-train na sa mga Briton yan. Mm-hmm. No? So, para ang nangyayari nga, just in case yung kabilang puwersa yung manalo, they can defend themselves. Yung mga uzi-uzi na yan, mga panahon wala. Sa pelikula lang natin napapanood, wala ang Philippine military, pero sila may mga uzi na. Di ba dala-dala niya noong EDSA Revolution? Akala ko noon, dahil because of the picture, standard issue sa mga sundalo ang uzi. Hindi pala. Sila lang. Special pala yun, so, Denise. May iba-ibang pagkilala. So, para siguro, kasi hahaba tayo. No? May iba-ibang pagkilala yung bawat generation kay Enrile. Mm. So, martial law administrator, yung mga mas nakatatanda. Yung mga bagong generation, yung mga EDSA babies, no, ang kilala nila yung Enrile na opposition kay Cory. Yes. 'Di ba kasi nagkahetot-hetot yung gabinete ni Cory, nag-away-away sila, 'di ba? At pinatalsik si Enrile dahil dati nandun siya nag-opposition siya kay Cory at siya yung mga nagplano ng ibang kudeta, which he denies. He denies daw, 'di ba? Pero mga tao niya 'yun paano hindi niya inano 'yon, no? And anyway, I can't control them. Isa pa. Pero siya rin yung tumindig nung senador na siya noon. Tumindig siya doon sa laban sa US bases, yung extension ng US bases na pinupush ng gobyerno noon. No? And eventually, magkakaroon ng generasyon na kilala siya bilang pro-ERAP. Dahil siya yung bumoto against the second envelope, yung pagbubukas sa second envelope, nung impeachment trial ni Joseph Estrada. At nung EDSA 3, di ba? EDSA 3. Siya rin ang... Tinuturo na naman siya sa platter doon. Sa pagpapatalsik kay President Arroyo. And then, may another generation na kilala naman siya na medyo natalinuhan sa kanya. Yes. Kasi siya yung Senate President na nanguna doon sa impeachment trial ni Corona. No? Chief Justice Corona. Na, well, in all fairness, was well handled. Mm-hmm. Well handled and very legal ang daming natutuhan natin at he handled it very well at na-convict nga si Corona doon, except that, of course, ang problem doon ay nalaman eventually na tumanggap pala sila ng mga development projects pagkatapos kay doon sa administration ni President Noynoy. So, ano yun, may ganyang parang role siya na minsan magsashine siya, may EDSA Revolution, di ba, tapos ito. Pero yun, may mga, yung legacy niya parang halo. Kung titingnan mo. Meron siya, Denise, kasi baka hindi mo na inabutan. Nung araw, meron usong ice cream, meron laging flavor of the month na tinatawag. Mm. So meron siyang sinabi dati na, ako parang para daw siyang ice cream, napaiba-iba yung flavor. So parang minsan popular siya with people, minsan siya yung kontrabida. So pag ganun-ganun. Pero siya, gumawa siya. Ang pagsulat ng autobiography ay isang... paraan para kontrolin mo yung naratibo ng buhay mo. Yes. Okay, kasi ikaw yung source. Gaano karami, halimbawa, yung medyo hindi ka agree o marami tumutulig sa veracity ko niya rin ng isang fact na sinulat niya? Yan, una sa lahat, syempre, maraming bagay siyang sinabi dito na malamang wala tayong ibang way to check. Mm. Kasi siya lang ang nakakalam. So, I'll give it to him. Mm. Diba? Pero halimbawa, yung pag-iba kasi ng kwento, kasi ganito yan eh. Kung sino sinulat niya ito, ito yung medyo friends sila ni Noynoy Aquino. So medyo anti-Marco siya dito, medyo sinasabi niya na nagka-fall out nga sila. Mas parang hinighlight niya yon. Mm-hmm. Yung fallout nila ni Marcos. Tapos ang datingan nga ay pero dito niya sinabi na hindi ako kasi yung sinasabi yung ambush ng September 22, 1972. Na nung una
Yun yung parang isa sa mga reason. Nilalagay na dahilan kasi nasabi niya kasi napirmahan ko na yung mga order eh. So hindi I don't think na yan ang reason. Pero yun pa rin yung ginawang reason noon. Na to martial law to be declared that ambush, na inambush sila. And eventually nung EDSA Revolution, sinabi niya na fake yun, na gawa-gawa lang nila yun. At nung una pa, sinabi na ni Tibo Mijares sa The Conjugal Dictatorship, na fake yun. Tapos eventually, sinabi niya sa memoir niya na hindi fake. Tapos after a few days na lumabas yung memoir, sinabi niya na fake siguro yun, pero akala ko totoo. So, ganun. So, parang medyo ganun na yung nagiging story. At hindi ito dahil moments of absence of lucidity, ano? Pero mukhang may agenda siya. Definitely. Pag nako-corner, nag-iiba siya ng direction. Or kinakailangan, di ba? At saka siyempre, nung panahon din ito, ang basa kasi namin, kaya nilabas to. So, I'm sorry to say, ano, kasi siyempre nandyan pa yung mga tao. Gusto niya regaluhan yung kanyang pamilya ng isang political legacy. Na yung mga anak, yung mga susunod, ay magiging favorable sa kanila yung kasaysayan. Hindi ba sapat ni Del Mundo na legacy? Hindi, kasi may nagbo-boycott pa yung Del Mundo eh, dahil kayo rin eh. Pero alam mo, masarap nga naman. Ano? But yeah, yun yung problem natin. No? So, ang nakikita ko dito talaga, nag-uusap kami kanina ni Patrick, ni Sir Patrick, ano? Alam mo, matingkad kay Enrile yung pagiging survivor. Oh. At ang pagiging survivor, I'm sorry to say, ano? Yung pagiging survivor ay ano rin yan, yung galing mo din sa pag-control ng narrative o yung pag-akma ng narrative mo doon sa kung ano yung situation ngayon. Correct. So, halimbawa, kaya yung narrative niya na, iba yung narrative niya nung EDSA, iba yung narrative niya nung panahon ni Marcos, iba yung narrative niya sa panahon ngayon, ay dahil, so parang yung iba, nabaligtad nga, sinasabi niya na may mga human rights violations nung panahon ni Marcos, bigla nag-interview sila ni Bongbong. Wala na naman daw. So, dahil yan ay ano ng isang survivor. Kaya nga siya hanggang ngayon ay buhay. Kaya nga siya hanggang ngayon ay nakaupo sa pwesto. Isa-isa yan natin, diba? Mabilis siya. Sinaksak nung high school, correct, may nagseselos na lalaki sa kanya, tinorture ng mga Hapon. Dahil sumama pala sa mga, ano, sa mga hunters sa ROTC. May nag-double check ba nun? May verified ba yun? Well, yan ang hindi, well, kailangan tingnan. Tinorture ng mga Hapon, okay. Sa pibaw yan, sa pibaw natin matatanong. Okay, diretso pa natin. Ano ba ng sunod threat? Sa libro, may barilan pa raw sa may customs noon. Oo. Survive siya. Survive. Okay, ano pa ba? Nung papanaw ni Marcos, meron daw nagbayad ng 1 million sa kanyang barbero. Oo. Parang, di ba? Igilitin yung lingkod. Igilitin na lang siya. No? Pero eto shout Lord. Di ba, ang daming ang minensyon ni Lord na pinagdaanan. Hindi na rin napagkakaila na throughout the years, paulit-ulit nang sinasabi na kahit anong gawin itong Juan Ponce Enrile, matibay talaga. So, do you think na immortal siya in every sense? Grabe ka! Denise! Immortal siya, but not in that sense. Kumbaga dahil kanina. Yeah, so diba? Survivor. Pero again, well, no one lives forever. Diba? Yan ang akala mo. Yun lang. Baka... Kasi, di ba? No one lives forever. Hindi natin sinasabi na ano. Pero ibig ko sabihin, lahat naman tayo ay pupunta sa kabilang ibayo. Di ba? Ang maganda dyan, siguro, pag-aralan natin pa, mag-research pa to sa buhay ni Juan Ponce Enrile, marami pang pwedeng matutuhan sa kanyang buhay. Whether you like him or not, hindi natin may kakailan na isa siyang higante sa kasaysayan. Nag-loom talaga yung imahen niya sa atin. In many, many various forms. Sa tingin mo ba, Shao, okay, habang pinapakita natin yung mga iba-ibang memes, ano, ang mga memes na ito ba ay may mali siya? Subconsciously ba sinasabi natin, bakit hindi pa hinuhusga ng kasaysayan itong taong to at nanagot sa mga kailangan niyang panagutan? Tamang... Or in a way, sinasabi mo rin, ba't ang tagal mong pumanaw? Oo. Tamang perspective yung sinasabi mo, pero may iba akong tingin eh. I think minimize ng memes. Isa rin yan. Minimize ng memes yung kanyang accountability sa ating kasaysayan. No? So, yun. Kasi parang ang dating, nagiging katatawanan. Uh-huh. Nagiging kasama niya yung dinosaur. Uh-huh. Diba? Pero you have to take Juan Ponce Enrile. Whether we agree with him or not, whether we like him or not, Johnny Ponce Enrile is someone that we should take seriously. Uh-huh.
mismo. At speaking of yung mga memes, ito nakita natin na from assorted things younger than Enrile. Mm-hmm. Again, ang baseline natin dito, Shao, is that he was born on February 14, 1924. He is younger than sliced bread na na-imbento lang noong 1928. Grabe. Nauna pa rin siya sa telebisyon, 1927. Wow. Mm-hmm. Mickey Mouse, 1930. Mm-hmm. Ang first sound film, ang jazz singer, mm-hmm. 1927. Siyempre, yung Tidings McDuffie na siyang nagtakda ng ating Commonwealth at ng paglaya ng Pilipinas, 1934. Bakit Marcos yung boses mo? Ay, sorry. Okay, Winnie the Pooh, although may konting debate dito. Bakit? Hindi raw, teka, na-invento na yung diaper nung panahon ni Enrile. Pero halos kasabay daw. Pero ito, isipin mo ha, may sakit si Prince King Charles. Diba? May cancer. May cancer. So, wala na rin yung dating reyna ng Inglaterra. Pati si Queen Elizabeth na outlived. Diba? Mm. So, malay mo. Wala ko sinasabi, pero... Meron ng Twitter, di ba? May ex na account yung JP Outlives. Tapos lahat ng namamatay na pinopost. Talaga? Oo. Ang galing niya eh. Ito siya. Ito ba to? Na nauna pa rin siya sa Philippine sewage? May sewage. Hindi ko alam. Di ba may sewage system na nung panahon ng Spanish? Oo. O at least waterworks, no? Oh, semblance of. May semblance of. Pero, sa mata lang ng kano, kadiri yun. Oh, ipang-abaka yun. Frozen food, posible to. Ayan, oo. At The New Yorker Magazine, 1925. Okay, one year lang. Ito pa, mas matanda si Manong Johnny sa FEU. Grabe. Oo, 1928 in-establish. Of course naman, SM Supermalls. Oh, so 1958. Penicillin, ang iniinom ng mga kabataan nung pre-ed sa days kapag sila ay nagiging naughty boys. Okay, UN of course, 1945. The Great Depression, okay. At hindi po yan yung mga woke ng mga bata na nabigo sa kanila mga political agenda. Grabe. Tindi, no? Mm. At hindi pa tapos ang kwento ng buhay niya kasi everyday daw umatid ng meeting sa Malacanang. Dito siya. And ang opisina niya ay napakalapit sa ating Pangulo mismo. Diba? So, yun, nakikinabang yung administrasyon ni Marcos, si Junior, sa ano, do sa expertise. Mm-hmm. Kasi again, whether we like him or not, talagang through the ages, magiging wise siya. Mm-hmm. But wise din sa survival, kaya may naitutulong din siya diyan kung bakit hanggang ngayon ay napakabango ng mga Marcos. Whether you like it or not, survivor siya. At hindi mo siya maaaring tanggalin sa skeleton ng ating kasaysayan. Alright, Tito Shao, balita ko may libro kang ginagawa ngayon. Totoo ba? Papalag lang natin. Natapos ko na yung dissertation ko tungkol sa translation. Mm-hmm. So we're working on a book version of that. Yes. No? And of course, may mga lalabas pang aklat, no, na essays ko. And then Shao Time, yung Shao Time episodes about the heroes, ilalabas siya ng project. Saysay. So please follow me in my YouTube channel Shao Chua XIAO Chua. Isa pong Filipino public historian handa pong maglingkod sa inyo. All right. Maraming salamat. Denise, mga tanong ka ba? Madami pa sana talaga pero titipirin muna natin yung oras natin. PM is key. PM is key. Tsaka manonood ako ng YouTube. Maraming salamat ulit, Dr. Shao Chua. Salamat po.